Diba? October 6. Yan mo galing batis. Something na ako. Ne? Height kita ngayon. Kasi papay. Jason. What's up? Malapit yata. Ano nga ya? Malapit ya? Ano? Awit 23. Sa tingin. Awit 23. Sa tingin po yan. Siya ang aking pastol. Hindi ako magkukulang. Pinapahimlay niya ako sa luntiang pastulan. At inaakay niya sa tahimik na batisan. Pinapanumbalik ang aking kalakasan. At pinapatubayan niya ang tamang daan upang aking parangalan ang kanyang pangalan. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan pagkat ika'y aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo aking gabay at sanggala. Ipinaghahanda mo ako ng salo-salo na nakikita pa nitong mga kalaban ko. Sa aking ulo langis at binubuhos, sa aking saro, pagpapalay lubos-lubos. Kabutihan pag-ibig mo sa akin, di magkukulang, siyang magkakasama ko habang ako'y nabubuhay at magpakailanman sa bahay ni Yahweh, mananahan. Ayan. Amen. Ikaw ba Dan? Ikaw mo komendar? Ikaw mo komendar. Panginoon, maraming salamat po sa oras na ito. Panginoon, hindi po ang sasawang nangihingi ng tulong sa iyo, Panginoon. Panginoon, ipuin niyo po siya. Alam ko, Panginoon, walang imposible sa iyo kung kagustuhan mo, Panginoon. Humihingi po kami ng tawad, Panginoon. Gabayan niyo po ang bawat isa sa amin, lalo na si Mang Kape. Ingatan niyo po siya, Panginoon. Gabayan niyo po siya sa kanyang pagbibiyahe. At ganoon din po si Nestor, ang aking kapatid. I-bless mo kami, Panginoon. Panginoon, sa oras na ito, Panginoon, bumaba ka rito, pumagitla ka sa amin. Ipuin mo ang bawat isa sa amin, Panginoon. Ito po ang saming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. Ito siya. Gusto ko siya. Ito siya ka nung boss ng darang Dennis. Hup! Ano to? Ito ka, ano ka? Jun! Ganda na prayer ray. Parang yun din. Ito siya. Hindi na po ito. Hello mga subscribers, muli si Matay Makita ito. So, after the prayer namin, conducted by Ate Eden. So, bibigyan ko na si Kuya Jun na after this may program. Kahapon ay nakaisandang tiklop siya. So, sabihin natin muli kung gawin natin ng 120 yung ganang tiklop. 106/61. Eh, ano ba yung tayo na? Take 2. Kaya tama kaya na.
okay. 18 session talaga yan. Hanggang din po 60. Ano ba na? Oh! Oh! Ano ba dito? Magparaya. Ilan yun? 20-20. Panay ang maghuguti Jane eh. Ano Jay? Itang panguna ka na. Kaya tinugot. Pero di na nanamsagan. Hindi magkagaw. Ano? Umalaw. Kaman Milo, minsan mo eh. Kapal eh. Oh! Ano po? Ano po dyan? Tutututut na journal. 60, 70, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 6, 7, 8, 60, 70, 80, 90, 91, 92, 3, 4, 5, Di ba na ka? 6, 7, 8, 89,
Oh, hey. Kaya balik ko. Yo. Junar. Junar, Junar. Kabukas na makakanya niya, makanya niya, bukas niya kaya kanya, tugi ang katawan. Kabit, sorry. Dati na ulit na ito, ang hinibalik la ulit niya. Kaya dati na, Oo, bala kayak na la. Kasi butol na yun. Kaya hindi na butol na halos. Sa butol, alala ka ng betyo, butol pa Oo, lang. butol kasi, stop kaya Aling butol. butol, alam, makasyon siya. Oo. Kaya butol talaga. Pagka ang kepi niya, kakayag ka rin kaya. Yung unang beso tayo. Oh, SM mo, mga ba yung sa butol. Yung itatak. So, alam, isang magkay. Ano siya? Alang isang talang kaya ng bedsore na. Tatao na rin. Dinang ko, payas na ang gabi na ko, medyo nakakaya siguro. Ay, tatang mo, bulong tayo. Uy, tata ko, kaya ang kikisagi. Kaya bulong tayo, malita marindaya. Kaya bundi ang bulusagi tagay tayo naging. Pero yung kinaya. Ano mo? Yung kinaya bedsore. Yung kumayak niya lang. Ganyan na. Cool. Talaga yung bedsore. Ano ko lang? Ini magtakami mo yung bedsore ka ta, kakayat lang. Medyo na. Medyo na. Magdala ko doon sa sila.